So ganun din dito sa kabila. Soft drinks dala lang hindi ko na ipakita kaninang kailangan ko. Ano lang naman ang masilya, pakilisi lang matawagan. So tinatawagan ko. Okay, so ayan, galing na po tayo sa loob. Wala rin natin dito sa Wilcon Panikitan Lock. Okay, tayo sa Wilcon. Kung wala, meron naman. Ako ko lang kung maabutan pa natin sila Sir Junyon Park dito. Saka sila nalang ng mga bata. Okay. So ayan, magandang araw po sa inyo lahat mga boss. Andito po tayo sa Bayambang Cadre Site project. So i-update po natin yung project natin dito. Ayan, shoutout kay Ma'am Christine Pereira Bidanya. So ayan tapos mamaya meron po tayong papasyalang ano dito, magpapasukat. So site visit dito rin sa Cadre Site. Pero unahin lang po natin itong puntahan itong project natin dito para may update. Okay, dito na tayo. Ayan. Okay, tara. Pasok tayo rito. Ipababa natin yung mga materyales. Tawagin natin mga tropa. Ay, shoutout kay Sir Lamberto. Ayan. Ito pa yung bahay nila. Yung pinuntahan nating bahay na nagbigay tayo ng estimation. Pakibaba. May spandrel. Andun. Okay ganda na ang ganda ng ilaw Ganda, may blue may blue. Ganda. Ang ganda na. Ano nga natin, yung iba't ibang kulay niya. Uy, ang ganda Pintura na lang, okay na. 3 modes yan, warm white, daylight, tsaka white. Tapos dun sa center sir andito rin? Andyan? Uy, may ibang kulay din pala yan. Ayan. Ganda na. Dito mas gusto ko yung warm white dyan Ayan. Ganda. Ay, shoutout kay Ma'am Christine Bidanya Pereira. So dito naman yun na rin buksan natin lahat. Ganda na. Pintura na lang para lalo pang gumanda. So ganun din dito sa kabila. Meron na rin. Ang cute, ang cute. So tricolor yung pin light natin sa strip light. So tayo pa nag-supply po yan. Ayan.
Kuwari white lahat. O, ayan. Naka-white. Tasin natin yung ito ng kasi na yun. Ayan. O, nakikita nyo. So, gaganda pa yan pag nakakulayan. Oh. Wow. Okay na. Okay. Dito naman. So, ganyan lang ginawa rito. Okay na. So, din ganda. So, tinapal lang kasi yung pasya dito ni Ricky nung last na punta tayo eh. Nung tinayos natin para magkaroon ng forma. Okay. So, ayan, may epoxy NB. Ganda na. So, pag napintura nito, ayun, talagang lalabas na yung ganda na ito. So, nag-improve na rin mga retouch nila. So, dati hindi masyado nakukuha yung mga kanto, ngayon nakukuha na nila. So, practice lang yan hanggang sa makuha natin. So, dito hindi pa nilagay ni Bayorica yung L-molding doon. Ayun, ganda. Okay na? Oh, nasa na si Enrique? Springs talagang ano oh, pakbit oh. Pakbit yung Ilocano? Oh, Arde. Arde. Pakbit Tagalog yan, Tagalog. May bagong chef na nagpa-practice. Kain tayo. Tapos na akong kumain. Hindi ko na ipakita kaninang kailangan ko. Ayan, Healthy. sarap, gulay. Kaya ako napakain dito kasi gulay yung yung ulam nila rito eh. Doon na lang sana ako sa labas kakain kanina eh. Nakita ko gulay. Ano, sarap na ito, sabi ko. So, ayan mga boss. Ang ganda na. So, rose yung napili nila madam na cornisa rito. So, pakita ko po sa inyo yung malapitan. So, may ganito po tayong mga tinda. Rose na cornisa. Ayan, no. Tapos 45 sa taas. So, may papadagdag na gagawin sila madam dito. So, pintura pa po sila ng interior tsaka exterior. So, yun po yung susunod na gagawin natin dito. So, ngayon, yung mga nakapilang project natin na pupunta nila Bayorica dito sa may sa may Alcala project. So, meron po tayong project doon. Tapos pagkatapos ng Alcala project, pupunta po sila ng Badoc, Ilocos Norte. So, ang target natin na date doon ay August 7. Siguro maantala na po yun dahil meron na po tayong gagawin na additional dito. So, baka maantala na po yung isang project doon mga boss na gagawin. Baka third week na siguro ng August. Mga ganun na siguro natin maupuntahan yun. So, kausapin ko na lang yung sa may Ilocos. So, pwede rin naman tayong magdagdag ng tropa rito para bumilis-bilis. So, ganun lang gagawin natin. So, magdagdag na lang tayo ng tropa para makuha natin yung target nating date doon sa Ilocos Norte. Ayan, shoutout kay ma'am, ay kay sir Ulysses Tolentino. Yan po yung pupunta nating project. So, dito makikita nyo, hindi ko na agad yung cornisa natin. Hindi maganda yung pagkakapalitada at pagka-asinta nitong bahay. So, ang gagawin natin dito, siyempre,
babatakan natin ng masilya ito. Siyempre ang ano lang naman ng masilya, pakinisin lang naman yung pader. Pero yung habulin mo yung pader dahil hindi liko-liko, hindi po na-advisable na pakapalan yung masilya. So hindi pwedeng ganun. So importante dapat pag gumawa ng bahay na ganito, dapat sa asinta perfect na, tapos sa palitada okay na, para pag nag-finishing tayo maganda na rin yung wall natin, straight na straight, tapos maganda yung pagpapalitada. So dito hindi nangyari kasi yung ganun. So mapansin nyo, daming hindi maganda yung pagkakapalitada, lalo na pati yung pagkasinta. So ganun na nangyari. Tapos hindi maganda yung paggawa nila dito sa project natin. Ayun lang. Siyempre, magawa lang nga natin yung kaya lang natin gawin. Yung natin, kung hindi nakapalitada, hindi na maayos yung pagka-asinta nito tsaka pagpalitada, wala na tayong magawa doon. So pakilisin lang natin pa din, ganun lang yung magawa natin dito sa project na to. Pero gaganda pa rin siya, pero mas maganda pa rin nga kung doon sa unang proseso pa lang ay na-perfect na. So siyempre iba pa rin sana kung pulido yung pagkakagawa, para pulido na lahat. Hindi pwedeng yung finishing lang yung pulido para humabol yung ganda ng bahay. So mas maganda sana kung pulido lahat. Ganito. Basta tira ng tira, bahala na. So bahala na, yun ang iniiwasan ko yung mga pag kami yung gumagawa. Yan ang iniiwasan ko, yung bahala na yung tira, bahala na yung susunod. Okay, hintayin lang natin si Madam para dun sa susunod na gagawin dito. Okay, so ayan, nakapaglagay na sila ng spandrel dito. So matatapos na rin yung mga kornisa. So ayun, additional yung gagawin natin dito. So medyo mag-extend pa tayo dito mga boss. So papapinturan na po nila lahat, yung interior tsaka exterior. So yung mga pipinturan po natin dito mga boss. So tara, balik po tayo rito bukas para mag-deliver ng mga materialis para sa pintura. Let's go. Sige. So may pupuntahan sana tayo rito sa Cadre site. So magpapa-estimate, kaya lang hindi siya matawagan. So tinatawagan ko, hindi matawagan. So yun, di bali babalik pa naman tayo rito. Siguro pag nag-leave din ako ng text, so baka mabasa niya rin po yun. Babalik pa naman tayo rito bukas. So bukas na lang natin puntahan. Okay, so tara, tingin tayo ng pintura dito sa may City Hardware, tapos punta tayo ng Paniki. So medyo tumagal po tayo rito kasi tinuro po natin yung ibang gagawin nila rito. So tinuro natin. Tara. A few moments later. Okay, so yan, dito pa tayo sa City Hardware Bayang-Bang. So tara, tingnan tayo ng pintura rito. Yung hinahanap ko pa kahapon pa. So direkta nga tayo kay Davis o kay Boysin kung sino makakatulong sa atin. City Hardware Pangasinan, dito sa may Bayang-Bang. So tara sa loob. Malay atang rito ng Davis walang tao rito sa Davis Paint Philippines. Walang tao rito? Tapos island na may mixer. Sige nga. Meron tao rito? Hanapin ko sir yung taser niya. Sige.
So Nippon Paint. Tingnan nga tayo dito sa chart nila. Okay, so ayan, galing na po tayo sa loob. Wala rin. So subukan natin dito sa Wilcon Paniki Tarlac. So pupunta naman tayong Paniki, i-update natin yung project doon. So dahil na rin po tayo dito sa Wilcon Paniki Tarlac. So tara, bumili tayo ng pinya, tapos mga prutas. So daanan lang po natin to. Santol, Lanzones, saka Dalanghita. Yan, tapos ayun pinya. Okay, thank you. So, tara, punta tayo sa site. Let's go. So may mga nadaanan ako dito sa Paniki. So sa mga paint center, wala yung kulay na hinahanap ko, yung pintura. So ngayon, punta muna tayo rito sa may Green Meadow Subdivision. So i-update po natin project dyan. Tapos pagkatapos dyan, punta po tayo ng Wilcon. So tignan natin kung meron po doon. Doon sa City Harbor sa Bayambang, wala rin po doon yung hinahanap nating pintura. So medyo mahirap hanapin kasing pintura na yun. Kaya ayun, tingin tayo sa Wilcon. Kung wala, meron naman na akong nahanap doon sa sa online. So baka sa online na lang tayo kumuha pag wala pa tayong makikita dyan sa Wilcon. So domain na lang po natin yung order doon, para wala lang problema. Pero hanggat meron tayong nahanap dito sa Tarlac, so yan po yung gagamitin natin pag may nahanap po tayo. Pag wala, sa sa may na pa tayo maghanap sa online. May na-check na po ako doon. So tara, punta tayo sa Green Meadow Subdivision. Okay, so yan, dito na po tayo sa Green Meadow Subdivision. So update po natin yung project dito mga boss. Green Meadow Subdivision. Shoutout kay Sir Junion Park, tsaka kay Mampe Park. Ayan. Yan kay Mr. Park. Thank you. Yan. Ewan ko lang kung maabutan pa natin sila Sir Junion Park dito, tsaka sila architect, kasi magkikita-kita po sila rito. Wala yata sila. So may mga konting adjustment dito. So si architect na yung bahala dun. Kausap niya si Sir Junion Park. Okay, so parking muna tayo rito. Okay, so ayan, ayos na. Brad, pakipatay mo wala yung tugtog. Okay, pakipatay mo yung pala di tugtog.
Maka-copyright po tayo. Okay. So, update po tayo rito. Hindi pa tayo makakadaan. Dito tayo. Dito muna tayo. Galing na sila sir dito. Nagkapudan. Pati ni architect. Hana di pa ano da. Ang pagkasada. Continuous lang ako pa. Bigay dyan adjust awan. Basta natin ito. Center Island. Atoy. Ano ito yung adjust na ito? Malapit na rin tayo mag-ceiling dito. So nakapag-buhos na rin ng ano, ng hagdanan, staircase. Ano din pa adjust ba? Tara sir, hindi ka ng counter top. Tapos hindi ka ng gabatin. Ang gabilan. Ano i-adjust atan? Oo, so ito. Dito mo. Dito incentive. I-adjust pa ito yun? Ba din? Basta kung lang yung sir, kung maraming ko lang kasta. Ha? Karayang lang ako sir na kasi maraming incentive. Sige. Ajay lang? Adi lang. Hindi ko lang. Adi may ko lang. Hindi na magpapalala. May ba, amumon? Sige. Doon nga napan? Ni Agasawa. So ayan, punta sila Sir Junior tsaka si ano, Ma'am Kay. Pati sa architect no, Oliver. Ayan, pati sa architect Oliver. Punta sila rito. So tinignan dito yung project natin dito. So diyan yung salas. Salas, dining, kitchen, maid's room, guest room. Tapos toilet and bath, staircase. Papunta sa taas. Okay no. May palitada na rin dito. Lapit na tayo mag-ceiling. Ceiling. Isanay na tayo rito. Okay. Okay na rin dito. Pati dito. Okay na rin. May bago doon ah. Ano kaya yan? Hindi ko alam yan ah. So sa structural kasi ang nakapokus dito si Architect Oliver. So, nakapokus dito. Lahat ng mga detalye siya po yung tumitingin dito. Tapos sa finishing, doon tayo pupunta. Sa mga ceiling, sa mga cabinet, ayan yung mga pinupunta natin. So dapat nakabang na rin yung mga dapat yabang. So toilet and bath. Tapos walk-in closet. Tapos master bedroom. Tapos balcony. Halos napalitadaan naman na lahat. So mapansin nyo may mga ano, may mga bilog yung kanto niya pinatay yung mga kanto niya. So ganyan po kasi yung gusto ng may-ari dito. So minimalist lang naman yung design na gagawin dito, yung finishing niya. So hindi gaya doon sa mga ibang project natin na yung maarte yung mga ceiling, hindi ganon. So ito simple lang, yun lang naman ang gusto ng client natin dito. Okay, tara na.
let's go. So hindi na tayo nagtagal dito kasi may lakad pa po tayo. Yan, medyo tumagal po kasi tayo dun sa Bayambang, mag alas 5 na. So dapat alas 6 nandun na tayo sa bahay para makapagpahinga pa. Ano, so ano yan, puro palitada na lang. Tapos yung mga electrical, mga plumbing, yun lang po yung inaayos dyan. Kasi yan, may ano po yan, may solar din. So papakabit din ng solar si sir. So dapat may abang na rin po yun. So tara. Okay, dito naman tayo sa Wilcom Depot. Yan, tanong tayo rito ng pintura. Kahapon ko pa yan so problema yung pintura. Pag wala, sa online na talaga. Okay, dito na tayo sa harap para mas mabilis sumakay. A few moments later. Ay, wala rin. Pumunta tayo sa loob, wala rin. Wala tayong nabili. So tara na, uwi na tayo. Okay, dito na tayo sa bahay. So ayan. So bukas ay pupunta po tayo ng ulit, Bayambang, mag-deliver ng materials doon para sa pintura. Tapos ano pa ba? Punta tayong Lawak project. Tingnan po natin yung project po doon. I-update po natin. So yun yung pupunta natin bukas. Okay, ibaba natin itong mga pinamili ko na prutas. Ayun, prutas dito sa bahay. Mahilig kasi ako sa prutas. Ayan o. Iyan. Lansones lang. Lansones santol. Dalanghita. Pinya. Rap. Nanang yung mga bata. Ayan. Time na mag-cellphone sila. Ganun ba? Hello! Bakit hindi niyo ako kita? Hindi niyo ba ako kita? What's your name? Wait. Hindi niyo ba ako nakita? Name Yapu. Oh. Tinan mo. Yan si Pu. Wow, oo nga oh. Dapat kiss mo niyo ako. Dapat kiss niyo ako. Si Kuya, ang tagal hindi niya ako nakita. Ayun, akala ko si Grayan lang. Tama na, thank you. Thank you. Thank you. Oh, tama na. I love you. I love you. Okay, so meron akong fruits doon. Okay. So ayan lang muna yung vlog for today po natin mga boss. So kita-kita po tayo sa susunod na vlog natin bukas. Magandang araw po sa inyong lahat at God bless.